Unsa man? Iihi kasi ako, bang kasi may tumuklaw sa akin na aso. Oo, huwag kang tumingin kuya ha. Baka Oo, hindi ako titingin. Kuya, Sa kay ma'am? pasuyo kuya. Pakigandayan Bakit? lang ako dyan. Sigurado ka? Oo, kasi baka may tumuklaw sa akin dyan eh. Sige, sige, tingnan ko lang. Dito lang. kuya. Oh, sige, Huwag sige. kang titingin ha. Okay, sige, dito lang ako magbabantay. Oo, huwag kang tumingin kuya ha. Baka Oo, hindi ka ako dyan. titingin. Kuya. Oo, sige. Intay mo. Ma'am, okay ka lang dyan, ma'am? Oo kuya, patapos na ako. Sigurado ka? Oo. Uy. Ay, wala ma'am. Magpapasignal lang sana. Sige po. Salamat. Hindi kuya, makikisayo lang ako pabantay. Unsa man? Diyan lang. Sa may bantayan ako. Iihi kasi ako, bang kasi may tumuklaw sa akin na aso. Wala nga na siguro dyan. Wala. Ang ano eh. Oh, sige, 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 Saglit sige. lang ako, kuya, ilang ako. Oh, sige, sige. Dali, dagihi kay basig na tao mong labay. Ano? Tulungan mo ako dito? Ano sa may problema na ina ay? Hindi ko masama yung ano ko eh. Shirt ko. Oh, sige, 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 sige. Okay, kaniyot lang ha, kaniyot lang. What is that? Ado. Ba't may tali ko? Ikaw talaga ka. Abo. Ay, buang na. Binuangin mo. Kuya, pwede pakibantayan ako. Iihi na kasi ako eh. Ma'am, ma'am. Hindi po ah. Dito lang po ha. Huwag ka usa, aalis ako dyan. Tangin na ka. Hoy, parcel ko! Kuya, pwede makisuyo. Pakibantayan lang ko dyan. Iihi na kasi ako eh. Ay lang. Ganito lang kuya ah. Huwag kang nagtitingin kuya ha. Okay ra.